Undersecretary Atty. Claire Castro na bahagi ng pagsisimula ng trabaho ng ICI ay ang pagbuo sa kanilang organizational structure. Kahapon ay nagsimula na ang tulong ng ICI sa pinutanggapan ng DPWH. Matapos malaman ng tangkot ang ilang distributors ng ahensya sa Maanumaliang Flood Control Project. Kaugnay nito, sinabi ni Castro anuman ang maipapayo ni Bagong City Mayor Benjamin Magalog ay maaari na nitong direktang ipaabot sa ICI. Si Magalog ay nagsimula na rin mag-imbestiga sa iba pang mga proyekto ng DPWH. Kasamayan kahapon ay natuklasan nito kasama si DPWH Secretary Tito at isa na namang konsiderable proyekto sa relasyon kung saan na-discover na parang mga proms lamang ang mga lubong inilagay sa itinatayong Big Air Award. Ako sa isang yun, hindi kami sumarado dinawin na magpatuloy. User at ang maganda pa, free. Inspeksyon ng mga otoridad ang napatulatong site at na-recover ang maraming sako na nagkalaman ng copper at CRO. Sa Pilipinas Daily Parada DCW na panahon. Len Hueco at Henry Azuela Hurricane and Plant sa Manila. May independent committee na mag-iisip po dun sa mga anomaliyan sa mga short football project. Ito na, hindi ko rin po, hindi nandun sa mga kaya natin sila karating natin. Pero saan ang matipunta sa mundo ng mga at kami hindi dahil ay talagang mga issue ng corruption sa atin, may nakakapasok pa lang po ng 2025 issue na kasi ng corruption sa atin. Nandiyan yung issue po ng impeachment. May narinig sa atin, di ba? Talagang naging sensitibo. Aware din sila. Kasi nga, ang goal ka rin, sabi ko ni Bang Speaker Posto, let's see, balik yung diwala at yung kampay. At sa pagmatitin sa kanila ni dating Speaker Romualdez, niya natin walang titigil. Ang sabi niya na walang makikialam. Dapat lumabas ang kasalanan. Yung transparency. Check. Hindi lang po po yan sa oh. Karoon mo ba nandiyan na sa labas dito ng bahay? Ha? Uwi na sa bahay, wala pa. Hindi ko alam. Ano ka sa live ni Jumper? Ha? Ano ka sa live ni Jumper? Hindi. Ang sabi niya ito Bakit? hindi nagpasa ng video. Ha? Hindi na nagpasa ng video. Ah. So ko na yun. So ko na yun, kaya ginawa yun ng ganun. Yan lang. Naka-live ako. Naka-live. YouTube. Tuwing Huwebes, sa alas 3 hanggang alas 6, pwede na ako sa programa Servisyo on the Spot. Kasama sila ng Gabriel at Ray Valencia.
Para sa kalusugan ng bayan. Para sa iba pang impormasyon ng kanilang serbisyo, pakitangin ang website www.mercuryjob.com. Ang inyong mga pinagkakasuwalan sa pagbabalita ni Trinidad, Del Cuatro, Joel Reyes, Bel, Rowena Dalmacho, Superasyo, DWB, Huwag matuloy sa balita. I-follow ang aming social media account. Hanapin ang Super Radio DZBB sa Facebook, sa X na dating Twitter at sa TikTok. Hanapin din ang Super Radio DZBB sa YouTube at mag-subscribe. Mga kapuso, sundan ang DZBB sa social media at huwag mahulit sa malalaking balita at tamang impormasyon. Dito sa DZBB, naniniwala ka rin daw sa balita at walang Mabilis sa pag-aakit ng headline, breaking news at mga special coverage sa ating mga kababayan. Ito ang GMA Integrated News, ang news authority ng Pilipino. Ano na tayo na ganyan eh, allergic sa mga Pilipino sa mga ganyan eh. Okay lang yung mining. Kaya nga, pinilitaw ko na kagad sa unang bahagi ng aking report sa inyo. Naaral ng Philippine Coast Guard Unit at ang PDEA P-40 Interdiction Unit ang pagpasok ng bilyong-bilyong halaga ng hinala siya po sa Batangas Port sa Batangas City. Ay sa PDEA na pag sinakalaang pertibang sa lalaki na naghirap o isakayang karkarnyang sticker sa minamaneho sa sakyan. Dahil mo na sa kaduda-dudang bigat ng sticker ay nagsagawa na ng inspeksyon at dito na nga dati siya kung mga hinihinangan siya mo na itinago sa loob nito na nagkakalaga ng halos 272 million pesos. Na-arresto sa naturang operasyon ay sa 30 taong gulang na lalaki. Tapos sabay na rin naman sa Secretary mga kontrabando bago dinalangan sa headquarters ng PDEA sa Quezon City para sa ilalim sa laboratory examination at kaukulan ng posisyon. Ako, sinasita sa atin ng GMA Super Radio DWB. Dapat! Glenn Hueco at Henry Aquina riding in tandem sa balita. At napag-uusapan po natin itong transfer strike tandem. Nasa linya po natin si Ginoong Modi Floranda, ang National President po ng Grupong Tikon. Kamodi, magandang gabi po, si Henry Glenn po sa riding in tandem sa balita. Hi, Kamodi. Magandang gabi po sa Henry at Glenn at siyempre sa ating mga taga-subaybay. Magandang gabi po sa lahat. Opo, Kamodi, tuloy na tuloy ba yung ating pagkilos bukas? Opo, Sir Henry, at tuloy na ito. Sabi ng yung graph, sabi ng corruption, yung corruption na kung saan ay biktima rin ang system ng transportasyon dito sa malalang korupsyon sa ating pamahalaan. Dahil kapag tulad ka rin at talagang halos hindi na kami makapagana buhay dahil dito sa baha, na kung saan ay may hirap naman natin itulog siya yung ating sasakyan. Kaya nagtutulong na napatuloy na kahirap itong kalpahan po sa pinagtraksyon po. Kamodi ang grupong Manibela po, ang kanilang pagkilo, isinagawa sa Pikil Pasada. Sa ating grupo naman po, ang destino ng ating professor siya sa loob. Mamayang ganap na alas 5 ng umaga ay
magkakaroon na rin ng mga masak sa iba't ibang bahagi. Hindi namin dito na natin ang Rio. Pati ba mga Rio? Tay Robin, shoutout Tay Robin. Architect at well, laban dito sa korupsyon. Linabi natin, ano to, after all, titigil pa sana din ba? Sige pasada po tayo at para ipakita natin sa administrasyon at sa mga congressman sila sa iba pa na talagang galit na rin ang mga driver at mga operator sapagkat tayo po ay biktima kung sa kasilang grab o sa kasilang mga korupsyon sapagkat sa laki sa rin Shoutout Dalya. ang ating pinapayaran kung kasi pa lamang po ng tulo. Hello everyone. 6 viewers at 3 thumbs up, shoutout. Thank you sa thumbs up. Good evening, Ma'am Dalia. Thank you so much. ng ilang mga tiwaling nasa pamahalaan. Gina Lakman, Love Ponder, Team Bingo Warriors, be together, stick together, grow together, support each other, Warriors. Oh, shoutout. Ingat po. Thank you so much, Ma'am Dalia. Na ito naman po ay hindi lamang para sa interest ng mga driver at mga operator, hindi po ay para sa interest po ng ating mga mamamayan. Sapagkat yung kilogram ay dapat ito ay ginagamit ng gobyerno sa sabi ng mga serbisyo, sa sabi ng matinong control, sa sabi ng katiyakan sa pangkalusugan, katiyakan sa pagbabae, edukasyon. Dapat dito po ginagamit yung ating mga malalaking pulis na pinabayad, pero sinusurat lamang. Dahil ang mga tiwaling nasa pamahalaan. Kaya kami po ay nananawagan sa ating mga mamamayan. Samahan po ninyo, hindi lamang ang mga driver kundi natin sa mga mamamayan na patuloy na nanindigan sa mga laban dito sa Pilipinas. Kamodi, ang po ba yung magiging tempo na ating programa? Meron po tayo sa may Aranita, sa kapag po ng Diyos, saan din natin sa may Aranita, sapagkat po yung para isang siguro sa ating request po tayo sa pagkakas itong plug-control at meron po po tayo Oy, Grace Bonsoy Mix TV, shoutout Sangkay. 6 viewers, thank you so much. 4 thumbs up. Ay, Mami, good evening host like for I thank you po, Ma'am Shibing. Pauwi na po ako, galing akong Balintawak, namili ako ng paninda po. Yeah. Ma'am Shibing, Biboy TV, shoutout Sangkay Biboy. Sampunta, pauwi na po ako, Tatay Robin, galing ako Balintawak, namili po ako ng paninda po. Yan o. Andun sa likod yung tatlong box na rambutan. Ayan, isa, bali pang apat. Ingat sa pag-uwi host. Thank you, Ma'am Shibings. Tatay Robin, shoutout. Bonsoy Mix TV, shoutout sa iyo. Ma'am Shibing Kitchen, thank you po. Ma'am Shibing Room. Ma'am Shibing, thank you po. Thank you so much. 7 viewers at 4 thumbs up, shoutout po. Maulan day, maulan. Uy, Pasko na. 96 days. Pasko na. Yun na tayo. Ba tayo? Dapat yan. Iso. Ano, chay. Show. Show. Ingat yun. Thank you po ta Kuya Robin TV Mix. Namasyal ka Kuya Robin sa mall na naman Nakalibreng wifi ka na naman Tawa ka dyan, B-boy. O yung laping-laping B-boy. Huwag kang maingay.
Bakit kamay ngayon? Sangkay Grace, shoutout. Tawa ka ng tawa dyan. Tagal ng live mo, Sangkay Grace. Ha? Tawa ka. Ano nakikita niyo? Sapot? Yan, sapot. Hey, birds, I can't you remember again how to do. 7 viewers at 4 thumbs up, shout out. Aray ka. Traffic dito ah. Ano liliko? Good evening. Kuya, ingat sa pag-drive. Ay, hindi pa ako marunong mag-drive, Roland. Ano lang to? Nakasakay ako sa taxi. Taxi lang. Namili kasi ako ng paninda ko, Balintawak. Galing Balintawak. Bawin ako ng Balinches. Roland Villanueva, thank you so much po. Salamat sa iyong suporta. Lagi kayong nandyan sa aking mga live. Tuwing live ko ay nandyan ka. Seven viewers at 4 thumbs up. Shout out sa inyo guys. Maraming salamat po. Baby, okay, ingat po pag uwi. God bless. Ingat din po kayo. Salamat po sa Roland. Maulan doy, ambon, naulan. Tawang biboy ah. Tawang tawa. 7 viewers, 4 thumbs up. Shout out po. Maraming salamat sa inyo guys. Ulan, binabagin pa rin tayo mga kapuso. Ako'y dating binabantayan ng galaw ng bagyong Birason. At meron pa tayong inaabangang ito pang bagyong mga kapuso. Kaya pinakailangan tayo ng ibayong pag-iingat. Sayang po 24 po tayo mga kapuso. Lalo na yung mga lugar na tatakin. May bagyo pala talaga. Ang bagyo. Pero isang bagyo, bukas wala na, palis na. Ah, May bagong bagyo ngayon.
Si Nando. Nando. Alamin pa rin natin tayo Kaya naman pala eh. kalagayan pa rin, mga epekto ng bagyong Birason, mga kapuso. Muli ang kami ng insider kagabi, siyempre natin muna tayo natin happy birthday sa mga nagdilo po ng kahon ngayon. Na nagdilo ng kanilang anibersaryo. At napiin din natin na ingat-ingat lamang yung mga motorista na abunahan sa mga pakulang nagsasabi ng Manila. Ay yung mga palabas ng Metro Manila, papasok ng Metro Manila, galing ng trabaho, papasok ng trabaho, ayan po mga kapuso. Siyempre, meron pa rin tayo mga report din na katingin ito, kapuso. For viewers, for viewers na lang, wala na viewers. Administration, naglaan ng 67 billion pesos ng pondo para sa judikatura sa 2026. Report mula kay Senator Delay. Naglaan ng administrasyon ni Paulong Bongbong Marcos ng kawang 67.8 billion pesos para sa 2026 budget para sa judikatura. Ayon sa iatipan ng budget at Vice Secretary ng mga dapat na ito sa nakatingin ng paggawa ng pulis sa bansa at makapagbigay ng mas magandang servisyon sa mga Pilipino. Sa ilalim ng 2026 National Expenditure Program, wala sa kawang budget para sa sosyal. Kaya abot ng 32.4 billion pesos ang mapupunta sa Korte Suprema at mga report. 1.6 billion naman para sa mga bakyo, 710 billion pesos para sa Bilyan Bayan at 306 billion pesos para sa Court of Tax Appeal. Tumawag naman sa 5.2 billion pesos sa ilalahad ng strategic plan Rockville Subdivision. 2027 at ang long-term reform program ng Korte Suprema. Samantala, tumawag naman sa 106 billion pesos ang ibigay para sa Korte Suprema upang magtatag ng apat na karagdagang pagsikat sa 2026. Ang pondo para sa pagtatayo at rehabilitasyon ng mga olisya sa buong bansa ay sinasabat sa 2.7 billion pesos mula sa 720 billion pesos na alokasyon nito noong 2025. Ako, Sir Tato ng Jeffrey Super Radio DZWP. Totoo. Maraming salamat sa Sir Tato. Hindi na maraming sekretary verification ni Undersecretary Joseph Sana kayo dito Holy Cross. Holy Cross. May Bonsai Mix TV, thank you Sangkaya. Libre TV, salamat. Ay, nakalive si Sagato. Shoutout kay Sagato. Mag-live ka na mag-live para ma-monetize ka. Aray ka. Kaya B-Boy, wala akong tambay kay Kuya Sagato kasi yun nawala yung net. Kaya mo na yan si Sagato. Sa akin ka na lang tumambay, mamay. Okay lang. Kaya mo sila dyan, dalawa. B-Boy TV. Dalawang pang sangkot sa umunay pananungkol
Nangyari. Nagka-data lang ako. Dito ako sa live ni Sagato. Ayaw pakialam ko. Paki sa'yo kung kanya ka kay Sagato. Ang labot. Ba't di ka man? Ano nangyari? Nag-out. Okay lang. Kaya Viboy, wala akong net. Okay lang. Nakadata lang ako. Dito ako ngayon sa live ni Sagato. Ano naman kung nandiyan ka kay Sagato. Hi, Tita Au. Thank you po. Tita Au, thank you so much. Kuya Biboy, saan kayo mo? Ano sabi mo? Sabi ko, wala akong buot. Tari ko labot. Biboy, Maria Faye. Hi, Tita Au. Thank you so much, Tita Au. Dahil sa sinabi mo, palipad. Palipad ka na kasi try mo kaya kung gumagana yung ano mo, sa dollar sign. Marami ka naman pera eh. Tita Au, maraming salamat pala sa binigay mong ano ha. Baka bukas magawa na namin yung kariton. Nandun nakatabi po yung pera. Yung kay Tolwerdo, kay Tatay Robin, at kay Sangkay Matthew. At sa tulong ni Biboy TV ay matutulungan natin si Johnson Wax. Kaya natutuwa siya kanina, natuwa. Nakita nyo ba sa Facebook ko? In-upload ko kanina sa Facebook. Kulang na nga lang, yakapin niya ako eh. Aray ka. Sabi ko hindi ko pa nagagawa, saglit lang po. Kuya Robin Mix TV, Miguel love shout out. Menos palipad ka sa akin, sinabi mo. Aray ka. Maayos kay Biboy. Menos. Dagdag yun, tangik. Hindi naman ikaw yung sinabihan eh, Sagato. Kaya welcome, unti lang naman yun. Walang problema po. Kita, malaking bagay na po yun. Nakakabili na niya ng ano, ng kahoy. Tatay Robin, shout out. Bye. Oy boy, sana all. Ano yan? Bye. Lalabas ka na sang kay Biboy. Huwag mo ko iwan, Biboy. Biboy. Tirahin kita dyan. Mark, nakita mo yung binibenta na kariton dyan. Yari sa bakal. Nakita ko po. Kuya Robin. Ayaw ko nun. Di pwede bakal sa sa asin. Mga ngalawang yun. Mahihirapan magtulak yung yung may-ari. Kasi hindi matitikwas yun pag gano'n. Mahihirapan maglagay ng gulong. Kita ko, Miguel shoutout po, sabi niya. Ano na si Biboy? Ay Biboy, umayos ka dyan. Wala si Biboy Live si Sagato. Ay, shoutout kay Sagato. Manood ka muna sa akin, Sagato, pag nauwi ako sa bahay. Saka na ako manonood sa'yo. Bakit ba buhay ko'y ganito? 7 viewers at 5 down sa shoutout. Okay, thanks. Tawa man si Biboy. Tawa ka ng tawa, Biboy. Ano nakakatawa? Hi guys. Ariw. Nakikinig sila sa iyo. Nakikinig ba? Ay, Sagaro, sayaw gato. Sumayaw ka na diyan. Sumayaw ka na, baby. Ta. Uy, patay tayo diyan. Bigay mo.
Bigay mo yung kariton mo, tapos yung bakal na lang sa'yo. Ay, hindi po hindi ako nag-ano ng titao ng bakal. Kakalawangin po yun. At ano yun, pansinin ng ano yun, task force, yung bakal. Yun gustong gusto nila yung bakal. Pang ano, pang, alam mo na, patimbang-timbang. Pag nahuli yun, timbang na agad yun. Kahoy. Okay lang pagkahoy. Uy, isang kay B-Boy. Salamat sa iyong ano. Magandang dilag. May pakulay si B-Boy. Maraming pera si B-Boy ah. Iba talaga pag malakas ako kay B-Boy. Hindi talaga ako nasisiro. Kaya. Opo. Kanan po tayo kanan. Uy, palipad na naman. Oo nga, Tatay Rebin. Malakas ako kay B-Boy. Imbis na pupunta sa kanya, binibigay pa sa akin eh. 7 viewers at 5,000 sa raw. Ay, ganun. Opo, titaaw. Takaw sa pansinin po yung titaaw pag bakal ng gamit ng mga nagbangkita lang. Pwede yun sa pwesto. May pwesto ka, sariling pwesto, pwede yung gamitin. Pero pag nasa bangkita ka ng bakal lang ano mo, takaw sa huli yan. Mas gusto nila yun, mga inuhuli. Kasi pag nahuli yun, hindi na nakuha. Timbang na yun. Sa ano nga, Senado, daming kalukuhan, yung pa kaya sa bangkita. Mga tao doon. Hindi rin natin masabi ng lahat, pero ganun ang realidad sa ano bangkita. Pag may nahuling gamit tulad kariton, ang binibenta nila diyan yung ano gulong. Sabihin na lang nila, manood man sila dito sa akin na totoo naman Dito tayo, kanan tayo. Totoo naman na ginagawa nila yun. Mahuli ang kangalan ng paninda at pag di mo nakuha, paghati-hatian nila Ganun sila kalupit. Mga ano yan, tirador ng ano, ng tawag nito, ng mga panindang hindi na nakukuha pag nahuhuli. Mabuti nga ngayon, hindi ganong nanguhuli tulad dati. 2022, 2021, 2023, grabe ang hulihan namin nun. Ilang karito nang nahuli sa akin? 4 o 3, hindi nabalik. Lalo na kung bakal, sasakit ulo mo. B-Boy TV, shoutout sa iyo. At 6,000 sak. Thank you so much po sa thumbs up niyo po. Kaliwa tayo tayo. Opo, kaliwa. Kaliwa. Okay, let's go. Yeah. Habang pauwi tayo, live tayo para kahit pa paano hindi tayo nasiro sa ating ano. Kaya bukas titinda muna ako. Dating lang mga 9 or 10. Bibili akong ng meat ng ano para sa gagamitin paggawa ng kariton bukas. Kaya gusto kong gagawin ko ang kariton na naka-live ako para kita nyo naman at alam nyo yung pinagagawa natin para transparent lang tayo. Mahirap pagdudahan tayo ng ating mga ano. Baling ano lang, kita nila yung pinagagawa natin. Tayo. Diretso lang po. Diretso. Tingin kawila, kaliwat kanan, tingin sabay tawid. Sige. Malapit na tayo, nandito na tayo sa palengke mga kawaray. Diretso lang po. Nakakakwento mga may basura po. Saan ba to? Atras ba to? Gilid ka muna kaya tay. Gilid. Baka lalabas po atas sila. Atras. Atras ba? Atras. May tayo dyan. Atras daw. Atras ba? Hindi tayo. Huwag ka mag-alala, di ako magdududa. Di naman. Hindi naman ikaw, B-Boy. Hindi naman kayo ang inaanohan ko. Gusto ko lang transparent kasi ano na to yung ginagawa natin tulong na to Kailangan alam nyo yung mga detalye kung magkano ang halaga na nakuha ng bili
Pero paparesibuhan ko naman yung pag, ano, para ano tayo. Wala kayong masabi sa akin. Para lalo kong Butas pa. bigyan ng blessing ng mga tao na sa white world. At maging mas malaki ang tiwala sa akin pinagagawa. Sakit ng kamay ko. Honestly, be happy, bidi bidi you. To bidi, to bidi, to bidi bidi do. Chu chu chu, do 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 do. Ang sponsor ko ayaw niya banggitin pangalan niya po. Patay, nabanggit ko na doon sa Facebook. Kasya ba? Baka sumabit ka. Malayo, malayo. Okay, diretso lang. Lalabas yata yan sila eh. Okay, labas. Sabi ko na lalabas eh. Kaya umakyat. Sige, diretso. Diretso ka. Huwag ka muna mabati tayo. Anuhin mo muna sila. Okay, bantse. Huwag na banggitin sa YT. Oh, okay. Sige, Dito? sige. Sige, diretso lang. Doon. Hindi ah. Padaanin mo muna to kay mahali ko ata to eh. Diyan, diyan, diyan. Ito. Oh, diyan. Ano ko lang. Opya. Opya. Wow! Babasa ako. Lakas naman. Rili ko nga to. Padaanin mo muna yung tay. Padaanin mo mo. Atras, atras. Ya, atras ya. Atras. Atrasin ko. Atras muna. Di magbababa kami. Gusto mo ba? Di pariretsuhin yung ano. Ano ba? Di, atras ka. Atras ka. Sabi ko, tagaan mo muna eh. Di, atras. Aray ka. Hey. Mayabang ka.
Yo, basa na. Siyempre, umuulan ang gagawin ko. 10 viewers, pero tawa ka, babe. Oh no. Umagat sa bahay. Baka matunaw ako, guys. Baka matunaw ako. Tunaw. Thank you, Tatay Robin. Pauwi na ako. I'm going home. Ha, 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 hu, ha, hu, ha, hu, ha, hu, ha. Ilan kami?
Usok muna. Siyempre, matik yan. Gusto mong barbecue, Mine? Mine, gusto mong barbecue? Gusto mo? Yari yan sa akin, Kuya Biboy, pag nag-use yan dito sa bahay. Yari ka rin sa akin mamaya. Sino guys? Kano? 15. 15? Ay, naku, ba't nagbabasa kami? Tulungan mo. Ay, ayok tayo. Payong. Kato? Ha? Pincher. Dugo. Kaya ba? Ayan, basahan. Oo, mayroon yan. Ingit kayo na gusto niya, ha? Bili rin kayo. Kaya pinagkakalamig yan. Lamig na nga. Malamig na, palamig pa rin. Nagmamakawa na, kuya. Nagmamakawa. Ano ba yan? Sorry, para kayong... Okay, lang, hello. Kano ang lahat sa akin niya? Makulay mo. Yung magugugad. Tama na yan. Hindi mo doon, nakulay pa niya. Ano ba to? Atay? Kano? Magkano na lahat yan? Ha? 7. Kano lahat? Ha? 112? Kasi hindi pa ako lasing niya na. Kasi pa ako. Kaya. 87 tsaka? Ay, sorry. 87 tsaka 15? Sabi niya, sige. Hindi ko alam, ikaw nagwente. 90. 97 ba? Kala ko 87 eh. Sige ba yan? Hindi naman kinalagay. Magtaba ka na, di mo na kailangan ng taba. Sabi nga ni Biboy, di ka napapayat eh. Ito, gusto mo? Oh, kunin mo na.
Hotdog, di man kumakain si Mark yan sa hotdog. Susunog yan ya. Sunog na nga. Gutom na. Tapos ng ano eh, kanin. Timpla ko ang utak mo. Sabi niya rin, papuntahin na lang din ako isa. Ang dalawang mandurukot guys. Oh. Ba't nagtatago ka ng mukha mo? Dami tugtog.
Isa lang. Gutom ako. Ayan. Thank you. Ayan na tayo guys. Uwian na. Shout out sa inyo guys. For viewers, thank you so much. May premiere siguro si Tita. Yung isang kariton, nasa sa bayan lang. Yung isa, yung maliit. Yung isa, inuwi yata ni Christian, andyan ata sa bahay. Sinabihan ko naman yun eh. Uwi niya. Ayan, andyan na sa bahay. Ulan. Ulani. Sino ba ng mga naka-live niyo? Si Kabus nag-live ba? I'm home now. Ay, mga kawaii. Buksan ng ilaw. Nandito na nga kay Paring Mark dyan. Hi, Fari. Hi, Fari. Fari. Paring Mark dyan. Paring Mark dyan. Pugi-pugi. Nandun? Papa, pugi-pugi din. Andun yung kariton? Nandyan. Ay, animals! Dito. Ano mo? Where's the animals? Where's the animals? Ano? Where's the animals? Ay, nako.
Yung sinasadya mo, parang mahinang tatay. Oh? Hindi sanay sa pag-drive ata. Ang marites niya ako. Marites kayo talaga. Marites niya ako ha. Marites niyo yung isa, ha? Mas macho pa si Maria P. kaysa kay Mark dyan. Ay, kay Mark. Naging katawan. Storya mo. Bagong gupit yan. Ano po naman ako? Gagong gupit si Mark. Gagong gupit ka. Dasha. Mami, wala ko na Ako pang malikot para pang ano. Kasi ka ng kain, hindi ka nagyayaya. Oh. Ang ingay mo na. Ang dami mo naman binili. Daming kanin. Kunti lang yan. Saan natulog-tulog siya? Iwan ko dun. Tutulog ka. Mainit yan, nak. Matusok ka. Shoutout, Mabi. Ano? Ano? Spicy. Anghang? Water. Spicy. Ano? Hindi kita naririnig, Padi. Kain, Padi. Kaon ba? Kain sa dalawang nanonood. Kain sa Bicol. Kain sangkay. PBB TV at sa gatok. Matusok ka niyan. Pulutan mo nga sa doon. Isang kahon? Ano tinatanong? Ano? Kahon ng rambutan. 4, diba? Box. Hindi tinatanong yata kung ilang magkano isang kahon. Oh. Nandiyan si Sagato.
Ampunin na namin para may kalaro si Mark dyan. Bulaga! Saan si Grace? Ba't hindi nag-comment? Shrek. Hello, Shrek. Uy! Anong kanin? Food trip ka rin, ah. Tulog ka dyan. Huwag ka mag-eat ng isaw, ha? Kaya mo, Kuya Biboy. Hindi. Meron. Bakit payato talaga? Hi mo, Kuya Biboy. Hi, Biboy. Dali na. Hi mo, Kuya Biboy. Hi daw. Say hi. Hi, B-boy. Kuya. Kuya Biboy. Hi, Princess. Oh. Oh, di. Ano ulam niyo? Huwag ka dyan, kumakain si Papa. Upo kasi. Si Maria naman ang subukan mo. Makain ako. Hindi ko sinusubuan yan. Sino ba yun? Ay, Daniel, shoutout. Ika lamang. Laki ang pusot. Laki ang pusot. Ano yun? Hindi ka lang. Taba talaga eh. Sige, tamling. Tabling ka na naman, tabling ah. Agugutom kayong dalawa niyan. Sige kayo nood. Ba't ikaw mataba ka? Paano yung itlog ng sagato mabigat? Paano hindi bibigat si sagato? Yung itlog pa lang. 10 kilo lang. Isa. Ano ba gusto mong kain? Yung... Saan sila? Sabay na sila. Baka pinapakita nyo pa dyan sa live nyo, ha?
No. Oh, No. no. Baby shark. Baby shark. Shark ka? Shark. Baby. Baby. No. Shark. Huh? Huwag kayo maniwala dyan. Kunti lang ang kanin ko. Santa ka lang. Back to back. Back to back. Takaw yan siya. Mata. Takaw. Atakaw ang tao. Oo, atakaw ang tao. Yan si Mark. Kunti lang ako kumain. Pag nakasama mo nga ako, baka sabihin mo, kumain ka naman marami. Hindi na ako kumakain ng marami ngayon. Ano ba yan? Kanina ko pa yung pinapatulog, ay matulog. Natulog ba yan kanina? Hindi. Paano natulog yung pumasok nga? Lagay mo na yan dito, makatusok pa yung kamar dyan. What are we? Why are you not sleeping yet? What's wrong? Mga tulugan. Mark dyan, likot. Look at Will. Mark is eating. Tingnan ako. Huwag ka dyan, nak. Marjan. Hi, B-boy. Hi, Kuya Will. Dali. Hi, Wee. Hi, Will. Hi, Wee. Hi, Will. Hi, Wee. I love you, Will. I said, I love you, Will. So many. Dali, sir. Ay, Kuya Sagado. Dali. Dali. Ay, Sagato. Hi, Kuya Sagato. Dali. Ito. Here, oh, Kuya Sagato. Oh. I'm here. I'll show you. This is Kuya Sagato. But this is Kuya B-Boy. Hi, Peter. Hi, Sagato. Dali. Hi, Sagato. Hi, Kuya Sagato. Dali na. Pastor. Isid mo na. Hi, Kuya Sagato. But sa imo. Oh, Ayaw daw niya sa ano? Black Mamba. ayaw niya sa ano. Ayaw niya kay Sagato. Ayaw ka pansinin. Sagato, ayaw sa'yo ni Mark yan. Iwan ko din ang bata na to. Ba't ayaw mo kay Kuya Sagato? Will, kain tayo, Will. Will. Will, kain tayo, Will. Uwi na si B-Boy. Uwi na. Hoy, Don B-Boy, bakit ka uwi? Iwanan niya si Sagato. Wala yung viewers mamaya sa Sagato, may isa na lang yan. Iniwanan mo. So, mama elephant. So, mama elephant. So, Tama na yan.
Tama na. Gusto mo yung mga ganito paano? I drew a train. No! Na, No, enough na. Picture ko tayo. drawing glue. Hindi yan ano, lutong-luto. Ito naman yun. Yan ano lang. Pinalaga mo na bago tuhog. Enough na yan. Nagkita tayo kanina, di ba? Pizza. Nada pizza. Pizza. Pumapabay tayo kay Papa ng pizza bukas. Yes. Yes. Cookies. Ano po ko eh? Enough na anak, mag-i-sleep na. Ay, pinagtatanggal mo na naman yan. Mama, Ano? please. Ano? Ano please? Ano please, please ka dyan. Luis. Animal. Luis. Huwag ka nang mag-ket doon. Sa. Dito ka na. Ket ka na. Kaya tara na.
Shoutout guys. Gusto kayo guys? Madilim no. Madilim no. Kasi nasa kuweba ako. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 wow.
Mag-end na ako guys. Thank you so much sa inyo. Maraming thank you. Oh. Nabunot ka ba? Alis ka pa lang wala mo. Dalawang beses na ako nalis ka. Katapusan pa yan sa magbubuo. Ilan pa naman nanalo? Magkano raw? Ha? Isa lang mananalo? Ha? Ilan? Ano siya? Ilang viewers niya? Ha? Huwag lang. Huwag siya na. Hi guys. Ay, kumusta kayo guys? Lalalilaw. Wala na ilaw. Matulog ka na. Sa ilaw. Why? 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 Yes. Ka dyan. Nako. Huwag ka magganyan. Nako, pilayang ka. Okay na. Thank you so much, Sangkay Boy Grace. Thank you. Mag-out na ako. Bye-bye.